po muna kami doon sa unahan. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Picture the Shane. Saan ko yung pupunta? Ready? 1, 2, 3. Video with vlog. Ay, video tayo. Ganda. Barbie. Bukas. Ay! Ulan! Laulan, dito po yung kaina namin. Ang aming Sige na, diretso na doon. Miss United Nation. Ayaw na. Ayaw na natin Gloria sa So, hi. Totoo po ba yung buhok mo, ma'am? Hindi ako amin! Uy, long hair po si Manha. Baga sa kanya mag-long hair. Mahaba ng hair ni Manha. So, ngayon, nag-isip-isip muna sila kung saan talaga ang final, kung saan ba sila kakain. Okay, dalawa. Isa. Kasi, dapat lang pala eh. Sino? Lakad-lakad na po sila mga Omega. Naghahanap kung saan kakain. So, 60% po ayan. So, lalakad po kami ng ayan. Susunod lang kami sa kanila dahil kung saan sila doon kami. Kung saan sila kumain doon din kami. So, mag-celebrate po kami sa pagtatapos ng GD or Miss United Nation 2004. 2003. Ay, 2003 pala. Next year po pala yun. Sorry po, nagkamali na naman ako. Abutin, may katabi ako marunong mag-ano. Saan ba tayo pupunta? Ano nila? Ayaw. Layo pa. Ano na? Nagutom ka nga, Tek. Anong oras kayong pumunta dito? Alauna. Tapos Doon kayo sa Opa? Yan. Ewan, tamban na yan. Yan, Opa Grill. Eh, sabi nila, hindi ka daw kakain dyan eh. Kumuna na. Hindi ka ganag mga koyan. Ako, hindi din ako mahilig sa mga koyan. Pero, titikman natin kung ano ba ang pinakamasarap sa kanila. Ay, may mga bus pala dito na pa SM North. So, ang walang payong lalakad ko. May payong naman ako sa bag, kaso nga, Naman eh, kay Bayong na tayo. tinatamad ako tiya. Mapasa yung payong ko. So, yun nga, doon nga kami pupunta sa Opa Koyan Grill. So, pagkas masarap siguro dyan. Kainan nila. Masarap siguro mga pagkain nila dyan. So, first time, makakain na din kami dyan. Lakad kami. Hindi naman masyadong lakas ng ulan. So, bye muna guys. Baka masagasaan kami sa pag-video dito. Kami sa Koyan Grill. Papasok kami mga Omega. So, titikman natin yung mga pagkain nila. So, sabi nila, mas masarap daw. Papasok sila, akit na sila. So, let's go mga Omega. Opa. Ano mo kasi sabi